kanilang karne ay extra lean. Colander! Ay, colander! Oh, mag-bless na nila. Bless, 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 bless. Iberto, bakit? Parang nagre-reserva na. Nagdidilig ng kanyang mga sili. Good morning, everyone! Welcome back to another day in the life of a Filipino immigrant family here in Canada naman ngayon. So, nandito kami nga sa Canada and nalabas lang kami ni Daddy. Punta lang kami dyan sa Filipino store dito sa tapat ng bahay. Kasi yung anak ko ay inilabas ng tita niya. At punta dyan sa Filipino store, meron akong $20 na natira from nung ano pa to huling bakasyon pa namin Tapos, binigay kasi namin nung wedding yung ibang dollars namin. So, ayan, 20 lang yung meron. So, tara. Hey, you're here! Ang itsura niya, nakakasanin. Kasta mo ganun. Kasta mo yung tinsuro nila, ala na. Kasla Wednesday, nagpelo kat katawa. Iba na yung ano nila. Ito kasla Wednesday na Mogo-mogo. pelo. Bakit nakaboots kami, Shi? Ang init-init Ay, No, that's not for babies. that's not for baby nari. That's not for babies. Halika natin, tingin tayo ng for baby. Uy, sweet sampalok. Sarap. Kaso, sweet kaya talaga siya. The princess. Bulacan sweet and spicy sampalok. Sige na. Ay, chocolate, Magkapuno. Uy, Hansel, favorite ko to nung elementary ako. Ay, nakakita tistik, Una di kom, kena dyan mo pa. Kana di tayo. $20 na lang. Mayara. Yun yung sinabit kasi natin nung kasal yung ibang dollars. Okay na kasi. Oh! You have pretzels? Give it to daddy. Alang ko man iti tatayo. That's enough. Oh, that's enough. No, you don't. It's not for babies. Let's go and pay. The pillows, daddy ne. Uy, Clover. Wag na lang daw yung mugo. Wag na yung bibig ko, 50. Oh, put it back, put it back. Put it back na rin, put it back. Put it back. Oh. Ang ganda yun, ani. Ang na may simpasi ka. Mommy will fix it. Mommy will fix. Oh, go to dada. Mommy will fix. Oh, hindi ka naman kumakain ng ganyan That's noodles. Hindi yan pwede sa... Makita ka ni lolo mo na kain ng ganyan, pagalitan na naman kami. Let's go, let's go. Let's go. Thank you. Kuya Penis, naka-open talaga dito Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Kain tayo ng mogu, Clover. Ba naman yung itsura natin para naman tayong No judgment, lahat naman tayo. Ginadjudge na tayo mga nanonood. Parang tayong hindi naliligo. Oh, sit down first. No, that's not for Ito na lang. Oh, try this. It has chocolate even though you don't eat chocolate naman. Mukha ayaw niya to. Di, may chocolate. Bueno, try na lang. Oh, try mo din yung pagkain namin nung bata, si Mami at Daddy. Makukulan. Sit. Try this. Try the pretzels. That's a pretzel from the Philippines because yung pretzels dito maalat. Is it yummy? Yummy siya na Clover. Baliktad kayo kibuts naman. Sawa ka siya kasi managos sa kibuts na. Chill kayo lang. May practice na atangan na ibad doon. Mga sis, tayo ay gagawa ng lumpiang Shanghai and unfortunately yung kanilang karne ay extra lean. Extra lean beef, walang taba. So I don't know how to make it juicy. Kasi darating na din sila tita ko later. Pumunta na sa airport sila Mudra. Dati, pakiabot nga ito. So, bagay, Mamaya, we will magba-barbecue kami outside, mag-iihaw ng kambing para sa kilawin. Ay, nangyala. That one. Tapos, gagawa ng Shanghai. Ba't ano ba meron? May handaan. Makita ka ni Lolo mo baka chichiryak. Ang gana. Nakikinig niya ako. Oo nga. Ala, kamishi. You know your lolo, when we were kids, we are not allowed to eat chichirya. We are not allowed to eat
candy, burger, hotdog. Sis, siguro nakaratikim ako ng hotdog, grade 5 na ako. Talaga tayo. As in. Oregon di pagpapatago. Yeah, the candies, pag nakita ka niya na nag-candy, ano yan, ipapatupra niya. You need to spit it out. Tapos yung mga tindahan doon, di ba ni Lola Susan, siya yung nagbebenta doon. Attitude. Alam na rin nila na hindi kami dapat kakain ng mga ganon. Kaya, hindi kami pinagbebentahan. Bless you. Where's the carrots though? Wow, ang dami namang carrots. I think I can only use the one carrot. Kaso sayang naman ito, lagay ko na lang kaya lahat. Ay, pero di ba magalimot ikan the carrots di siomay? Wala te. Ikaw. May, ato yun may mabali natin half niya. Ate latan may isa nga itoy. At least ito kasi talagang nilalagyan ng carrots. Do you have the garlic and the na? Ay, ito na te. Sige, it's fine. Lagay mo lang dyan. Laki naman ng carrots. Parang carrots ng Pilipinas. Wow, you're eating carrots. Magpanggap ka mo. Panggap kang healthy. Hamo nga, masapol nga marigrigat ka. Indugyot ang bahay mo. Ano ko yun? Paano to, Michelle? Ilak mo. Diba, ilak. Ay, nandiyan pala yung sweats ba? Hindi. So, anong pipindutin? Ajay. Oy, amazing! Ang cute naman. Kasi hindi siya maingay, no? Pero, kailangan natin tong i-drain kasi makatutubig to eh. Oh, you have a colander? Colander? Kung nakinimak nga eh. Nagluluto ako ng ganyan. Tapos sabi ko, di ba kikuha nga yung colander? Papalin mo ikat na teto ka na. Tas- Pumunta naman siya dun sa mga lagayan na, hindi, kunin mo nga yung colander dyan. Pumunta naman siya. Tapos, ano yung kukunin ko? Colander! Ay, yung colander! Yan, yung pinagdre-drainan, sabi ko. Tapos sabi, pwede naman kasi sabihin, strainer pa, colander pa. Sama na kami ng strainer. Iba nga kasi yung strainer, sabi ko. Kasi yung strainer, yung pang noodles, ganyan. Colander is the big one. Pero mga nagtuo. Ina mo. Ilo ka. Wala naman. Pinagnenervyos mo na si tita. Gaganon ko sana, may tusok pala siya. Yan, para mabalatan na lahat. Ano nga, hindi na ako bumibili ng ganito eh. Habang ka ganun na tutubukan ka na. Tutubukan ka na. Daddy! Bantay mo yung anak mo. Nagpapakain siya ng aso. Pinapakain niya si Chopper, tapos yung dinidilaan ni Chopper, baka mamay suburin niya. Buti sana kung hindi umiinom sa toilet si Chopper. Sabi siguro ni Chopper, gipitan na ito, wala na tayong choice, Jeggy. Uminom na lang tayo dito kaysa madahay-dahay tayo. Ma'am, ang rinis sa gamin natin no, DJ, di ba nung nag-flash ka, katada pa lang nga, DJ. Angot. Ay, garaw-garaw. Ang ko pala, DJ, flash na. Isutipan na kamakaman ng lumon. Dirty. Nagdurgi na Chopper. We need to go out. Anong bibilhin ba natin outside, Daddy? Da! Therapy na Aqua 4 ba de? So, we only need to go to Walmart? Hindi na sa mall. Wala naman tayong mabibili sa mall eh. What is the mall? Hindi nga doon mabibili yan. Ibigay tayo ng papango. Ayaw nga. Kasi lahat na lang ng kasal, wala siyang pabango. Nung nakikasal kami sa Washington, wala na naman siyang pabango. Di pa siya nakaligo that time. Kasi yung watch the vlog. No, 2:00 ang wedding. Hindi wedding, nalauna ko, kalalak ko na tilugan. No, hindi naman Daddy. Parang 12 naman ata yun. Nakarating naman tayo ng maano dun. Anak pinag-toothbrush ito eh. Partida. Oo, unang kalpitong mo. Lati katungtong mo. They're here! Ayan na yung balikbayan. Oh, grabe oh. Hello, Mishi, baby. Hi!
sila Lala, oh. Lala. Uy, get na the stuff of Lala. Oh, mag-bless na Lala. Bless, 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 bless. Oh, sangkal. Okay. Uy. Oh, mag-bless na, bless na Lala. Bless na Lala. Apa nga, pagbuko ang pala ti Binky. Nana, kaya awan, Binky is life. Bagoong, natirong. Nagpapainit na si Michelle ng, ano yan, Michelle? Paksiw na saluyot. Oh, these are from Hawaii. Rabong. Alocon, I don't know. What's this? Frozen saluyot? O, ito na kamatis ng ano. Uy! Katuray. Lagyan natin ng kamatis yan. Ito pa, oh. Ay! Bunga marunggay. Pickled mango. Bamboo shoot. More bamboo shoot. Ang galing ng mga taga-Hawaii. Ano to? Uy, sa bunganay. Ano to? Lumpia. Gararami takpay lumpia. Antay ngaramido. Gararamido ko. Naitatinatun tayo. Banana. Turon. Ay, turon. Turon. Shanghai yung isa. Nakabungot to. Dito lang. Pagpagot tayo kay Jay Katuray. Siyempre. Baka kaya mo pa lang ituloy di petition mo dyan. Baka gusto mo pang i-recapture yung petition mo doon para makapagtanim. Ano yun? Keto? Yeah. What am I gonna do? Makuha pa man sa mag-overwhelm. Overwhelmed na because everybody's here. Ito ate, ako rin dagi sa Ay, niya. This one na lang. Kami kasing option. Mas maganda pa kasi kung kunti yung option mo eh. or pwede mamay pa. Kung hindi, ma-microwave na natin. Uy, ang sarap. Buena. Maturay, hindi nga ako nakakain ng ganito sa Pilipinas nung umuwi ako eh. Ito. Harap. Hindi na katulad. Nasa brown na luggage yung mga yung camera tapos yung monitor nandun sa ano. Diba ba? Adi ba isang saluyot? Hantay sa naikwaday tuyo. Sinikol na isinig. Kapritadang patatas. Nahanap ko kung nasan yung manok niya. Wala naman yung manok. Ano ba naman yung apritada? Tahin. Katuan ako mga tahin. Tahin? Powder. Lagi lang nga tahin. Matandang sa tahin ni Jan dito. Tahin? Kung mo lang ang nga nagluto ti panggaldawanan. Dagito yung maganti mayroon urayan niya. Talaga mo? Kapag tungkongan taday ta. Po yung katuray from Maui, Hawaii. And then the saluyot from Maui, Hawaii. That's it. That's it. Sarap ng katuray. Ng ano, chocolate. At nananing, there's Caramax here. Wow. May natrot. Si Berto, bakit? Parang nagre-reserva na. Nagimat. Grabe naman. Daddy, dalhin mo na sa taas tong isa. Iuwi natin. Yan na si Daddy. Nagluluto. Lala Grace is over there. Nag-harvest ng tomatoes. Let's go down. Down. Uy! Ay na, Daddy. Grabe naman. Grabe naman siya one step at a time. Amish. Yan na nga makita ko. May kamatis pa. Uy, nagtatakal ya. Last year, dadana. Ito si kami tinag-harvest ti kamatis. Amin natin, ti kamatis, idi. Basit ti kamatis na tutang. Did you help Lolo harvest the tomatoes? No, it was me, mommy, and Tito. Oh. And then we have the sile here. Pagadawan man kami. Ha? Pagadawan. Pagadawan? Okay. Chopper, I don't like you na. Wow, what did you get, Mishi? What did you get? What did you get?
Apple ko na niya kamatis. That's los kamatis. Ito yan, dadalhin. Dadalhin ka balay. Let him. Ang taray ni Chapo, di kamatis na miss. O, give him. Go! Yan na si Chopper! Pinagdi-dribble na niya yung shoes. Ay, natalsik na. It's not a ball, Mishi. Natalsikan na yung pants mo, ate. Because you're teaching her, ano naman. Ayan naman si father, Tagalog niya, nagdidilig ng kanyang mga sili. Still trying to survive. Pwede pa yan ng isang buwan dito sa labas. Awanan pa, nagbungan. Dapat atay harvest moon, tapos winter kwamon. Winterize. Pag hindi pa nag-zero, pwede pa yan. Pero pag zero na, yun ang mamamatay na sila. Hala ni Mishi, pa na talaga dribble di kamatis. Tama na ball. It's not a ball, Mishi. Ay, maganda na to pag umuwi na dun sa kagayungan yan. Gusto na niya dyan sa, bukid-bukid, ganun. Oh, it's not a ball, Mishi. That's tomato. Musta naman kaya yung niluluto dito? Makiki-harvest din yan. Mahirap parakin pag hindi sa... Another ball. Meron kaming, ano ba tawag nun, yung... Binili na sa Canadian time na, pero... No? Ako na ko. Under the sky